what's up mga katropa? So mayroon tayong GMC 2007 model. So ang complaint ng customer dito, wala, pag na-accelerator mo nanginginig na konti, tapos wala siyang power. Tapos lumalabas dito sa instrument panel niya na engine reduce power dito lumalabas. So nung na-check ko sa computer, ang na-check ko sa computer, ang lumabas sa trouble code P0641, 5 volts reference voltage. So guys, wala siyang 5 volts reference. Sa 5 volts reference 1 يلا هيا 0.2 يلا هيا lang. So wala siyang 5 volts. اخبار طيبين Wala siyang 5 volts sa reference 1. So kailangan natin i-check ito kung anong problema nito. Mga tropa, so gusto ko lang i-share kung paano i-trouble yung 5 volts reference, lalo na sa mga hindi pa nakakaalam kung paano i-trouble yung 5 volts reference. So kailangan may computer talaga tayo para makita natin agad kung ano yung problema niya. Kasi kung magpaula-ula tayo na tanggal dito, tanggal doon, so mahirapan tayo, at saka hindi natin masyado malaman kung ano yung naging problema ng sakyan. Ang 5 volts reference, ito yung mga 5 volts reference na magagalingan 5 volts reference. Pwede sa map sensor, sa throttle body, sa accelerator pedal, tapos sa may crankshaft sensor, marami. Ito yung 5 volts reference, ipapakita ko sa inyo. Yan ang 5 volts reference ng 5 volts reference 1. So ang naging problema nito, ang nakita kong problema, ang pag-trouble ng 5 volts reference, kailangan may computer ka. Tatanggalin mo isa-isa yung sensor na nakapatay yung makina. Tanggalin mo isa-isa yung sensor ng 5 volts. Tanggalin mo isa-isa para malaman mo kung saan sensor na may short. So tinanggal ko isa-isa. Ito ang ginawa ko, tinanggal ko isa-isa. Map sensor tinanggal ko, yung oil temperature sensor tinanggal ko, throttle body, intake manifold sensor tinanggal ko, lahat ng 5 volts tinanggal ko isa-isa. Problema nito, nakita ko camshaft sensor nag-short, may short yung camshaft sensor na. So pinalitan nyo ng camshaft sensor, so okay na siya. So mga katropa, itong 5 volts reference nya, dati ito yung 5 volts reference 1 nya, ano yan, 0.1 lang yan, 0.2, ayan lang tumatakbo. So napakita ko, ito yung dati yung